just wanna behold you. Time to say goodbye. Do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. What's up sa inyo, mga kasoy? So, today mga kasoy ha. So, maraming salamat sa mga nanood ng ating Spicy Boys. Ayan. So, maraming salamat sa mga nanood dyan. Then, by the way mga kasoy, ayan. So, kanina pumunta kasi tayo sa Paliwalo, kinaate ko. So, pagdating natin, mag-aalaw na. May nag-abot sa atin na nataka ako bakit tinatawag nila ako. So, nakamotor kasi tayo, then naka-headset tayo. Hindi ko na malaman may nag-aabot sa akin. So, alam nyo na kung anong inaabot mga soy. So, kita nyo naman yung title natin dyan. Kung ano yung title natin. So, ayan. Oo, nababasa nyo na kung ano yan. So, ito. Mga kasoy. Ayan. Sa tagal ng panahon, mga kasoy. Ilang months natin hinintay ito. Nakuha na natin nakapag-manual. Ngayon lang dumating. Mga kasoy. Ayan. So, tanong ko lang mga kasoy. Ang akala ng iba, kapag monetize ka na o may mga commercial na yung video mo, ay sumasahod ka na. Oo. Kumikita na yung mga video na yun. Pero, kailangan mo pa rin makapag-abot ng $100. So, kaya dumating na to para i-verify yung ating Google AdSense. Ito yun, Google AdSense PIN. Dito mo makikita yung parang code na 6 para i-verify mo yung Google AdSense mo. Nakatunayan na ikaw talaga yung may-ari ng channel mo. Kaya mga kasoy, kaya ito, binibigay talaga to kapag na-get mo na yung $10. At syempre, bago mo mag-get yung $10, kailangan mo munang kunin yung requirements ng YouTube. So, anong requirements yun? So, syempre, yan yung subscribers, 1,000 subscribers. Pangalawang requirements niya, 4,000 watch hours. Ayan. So, kailangan mo munang kuhanin yan mga kasoy bago mo kuhanin yung $10 para mapadala sa'yo to. Ito yung code na Google AdSense mo para i-verify mo yung channel mo, yung account mo. Ayan. So, para alam nila kung saan nila talagang ipapadala yung kapag na-get mo na yung $100 na yan. So, mga kasoy, by the way, tayo kasi, isang good news na rin sa atin to. So, matagal natin gustong kuhanin talaga to. Kaso, sa tagal ng panahon, yung hindi natin alam, at saka nakapag-manual na tayo, doon pa dumating ang Google AdSense PIN natin. So, di ba? Kapag nakakapanood kayo mga kasoy, kapag dumarating yung ganito, yung tipong pagdating nito, sasahod na din sila. Pero tayo, Google AdSense PIN pa lang, wala pang sahod. Kaya, soon pa lang yung sahod natin. So, guess nyo na. So, akala ng mga tao sa amin, dahil nakita nila na may ganito nga sa akin na padala, so akala nila na, sabi ko kasi sa YouTube to, so pumasok sa isip nila na sahod na. Siyempre kahit sino naman pagkakamalang kang sasahod ka na kapag napadala na sa'yo to ng Google, di ba, ng YouTube. So hindi pa, kaya huwag kayong mag-alala, malayo pa tayo dyan sa pagsasahod dahil yun na nga mga kasoy, dahil malayo pa tayo dyan sa pagsahod, wala pang kalahati yung revenue natin. So kailangan natin talaga ng mga viewers, ng mga taga-suporta. So maraming salamat. Ayan, hindi inintindi ito, pilipitan dila nito. Hindi ako nakakalimot sa mga tumulong sa akin para maabot to. So kahit hindi pa ako nagsahod dito sa YouTube, hindi tayo mawawalan ng pag-asa.
hindi tayo papa-apekto sa mga bashers or mga nagda-down sa atin. Yun na rin yun eh, di ba? Sabi nila na wala tayong pag-asa dito. So, okay lang. At least, tuloy natin yung ginagawa natin. Kung saan tayo sumasaya, nalilibang, nakakapagpasaya. So, ang akin lang, may makapanood lang ng video ko at mapasaya ko sila. Bakit yan yun na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Okay na ako doon. Wala akong hinihiling. Wala akong hinahangad na sahod. So, kung maabot man natin yan, yung pagkasahod na yan, syempre, unang-una, sa sahod natin, tutulong pa rin tayo. Hindi hinto yun. Kahit hindi tayo sumahod, di ba? Tutulong pa rin tayo, mga kasoy. So, by the way, mga kasoy, basta lagi ko sinasabi sa inyo, kahit sa mga vlog ko, di ba? So, talagang mahina talaga tayo sa views. Yun yung kailangan talaga natin. Yung views talaga, yung viewers. So, hindi naman natin katulad sina Kong PB, di ba? Sina Payaman, sina Juniboy, sina Roger Rocker, sina Bien, sina B, sina Boss Ken. So, hindi naman natin sila katulad dahil sila talagang kung ano-ano lang yung mga iba-vlog nila, madami silang viewers, madami silang manonood. Pero sana soon, ayan, idol ko yung mga yan, Team Payaman. So, mas maganda kung mapansin nila kahit isa nating picture, di ba? Ano yun? In my dreams. Panaginip na lang yan. So, pero mga kasoy, di pa rin naman tayo hihinto sa pag-video, paggawa ng vlog, sa paggawa ng... So, unang-una mga kasoy, hindi ko naman na-inspect na aabot tayo pa sa ganito, di ba? So, walang-wala lang yung mga vlog natin. So, nandito na tayo. Mula nung nakuha natin yung requirements ng YouTube, 1,000 subscribers, 4K watch hour, hanggang ma-monetize tayo. So, hanggang ma-reach natin yung 10K dollars na yan. So, naabot na nga natin to. So, mga kasoy, ano pang pinaka-achievement, di ba? So, ang pagsahod kasi, talagang kailangan natin ng viewers. So, inaano ko na lang talaga yan, nilibang-libang ko na lang, hindi ko na iniisip yan. Ha? Kaya, mga nagtatanong po, hindi pa po tayo nakapagsahod sa YouTube. Ha? So, abangan nyo din yan kapag umabot tayo sa pagsahod, iba-vlog ko rin yan. Kaya, thank you to YouTube. Dito pa lang nagpapa-thank you na ako dahil madami na akong naabot na achievements sa pagbablog. Kaya sa mga baguhan na mag-vlog dyan, huwag lang tamarin, magtiyaga lang talaga kayo. At tulad ko, malay nyo, abutan nyo pa ako magsahod kayo kaysa sagid. So, ayan o, di ba sarap lang sa feeling? May mga ginagawa mong video, may mga unti-unting kapalit. Ayan. So, malay nyo, di ba, balang araw. Soon, sabi ko nga, soon. Mabot din natin yan. Ayan. Ayan o. Dito pala, thank you, YouTube. Ayan. So, maraming salamat sa mga nanonood, mga kasoy. Sana patuloy kayong sumusuporta. Lalo na sa mga nanonood talaga sa akin. Mga legit. Ayan. At syempre, shoutout sa inyo. Sa mga bashers natin dyan. Mahal ko kayo. Ayan. Ayan. So, mga kasoy, thank you for watching. And God bless. See you next video. Peace! Oh, psycho!